Alright, so Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And doon sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yung Doc Gigi Sunga. And sa lahat na gustong magpa-coach sa atin, online muna tayo. And if you want to start, advertise, or improve your business, message ka lang 0939-5254-311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. And sa lahat na gustong mag-join sa lineup of investors ni Doc G under Rockstar Holding Corporation and Rockstar Beauty, just PM me sa aking personal FB. Nandiyan po yan sa paligid. Alright? Thank you. Alright, so number one is skill ng mga business owners. Marami kasi ngayon na nag-shift po from being an employee to business owner. From OFW to business owner. From plain wife, plain wife, plain mommy to being an entrepreneur or business owner. So, maraming gano'n, maraming category na nangyari since March. So, we ventured into business, running our own business. So, meron lang akong gustong isang reminder sa lahat ng mga tumawid, mula dun sa category na yon papunta sa being a business owner. So, right? So, alam nyo, marami nagtatanong sa atin, Dok, ano ba dapat kong maging skill? Ano ba yung dapat kong gawin para ako ay maging matagumpay na business owner? If you will going to watch different videos, YouTube channel, sabihin nila sa atin, ako din, marami akong nababasa, and before, this is my personal advice, na dapat marunong ka sa sales, you should know how to sell, you should know your elevator pitch, you should know this, dapat masipag ka, matyaga ka, dapat meron kang special skill. So, yan yung mga mapapanood natin. Karamihang ina-advise sa mga business owners. But, you know, ang rockstar agenda natin ngayong umaga is, what is that number one skill na dapat mong matutunan as a business owner? Alright? So, let's go! Okay, so, una, let us change our perspective. Changing our perspective as a business owner. So, ano ba yung tinatawag na perspective? So, eto po, I check the meaning of perspective. Aside po dito, perspective is a particular attitude toward one thing or something or a point of view. That's your attitude towards one thing. Okay? Ayun ang ibig sabihin ng perspective. Alright? And sa Latin word, ang ibig sabihin niyan is to look through or perceive. Right? So, kung paano mo tinitingnan ng isang bagay, kung paano mo siya naiintindihan o gustong intindihin. For example, let me concretize perspective, right? So, yung ulan, kayo katatapos ng bagyo, di ba? O wag bagyo, yung ulan lang, simpleng ulan. Sa mga farmers, ang tawag nila dyan, wow, blessing. This is the start. This is it. Ayun ang tingin nila sa ulan. Pero sa ibang tao, ang tingin nila sa ulan, hassle. Kasi hindi na lang magawin gusto nilang gawin. Gusto nilang mag-travel, magbakasyon, o meron silang gustong project na kailangan walang ulan. So, ibang tingin nila. So, in other words, given one particular situation, iba-iba tayo ng paningin dyan. Iba-iba yung perspective natin. Okay? So, as a business owner, let us guard our perspective. Tingnan natin kung nasa tamang perspective ba tayo sa pagninegosyo. Right? So, yan ang ating i-discuss. For example, i-concretize natin two ways or ilan ba ito sinulat ko? 3 things na dapat baguhin natin ang ating perspective. Alright? See, nag-jump tayo eh. Nag-jump tayo from being an employee or sa pinanggit ko kanina to becoming a business owner. If you are looking to on the same perspective before, may problema tayo. So, kaya lang, i-check natin. Ano ba yung perspective natin? Parang ngayon si Doc. Doc, I'm a business coach and consultant before pa. Pero malaki ang binago ng perspective natin ngayon that I resigned. Then, nag-full-time tayo sa iba't ibang business. So, perspective-wise talaga, nag-change tayo ng 360 degrees. Alright? So, una-una na, eto. Okay? So, first perspective na dapat nating baguhin is you should look deeper sa meaning ng business owner. Alright? So, laliman natin konti. Ang pananaw mo
ako ang may-ari ng negosyo na yan. For example, meron kang online store o kaya isang physical store. You are selling something. Okay? Yung mga essentials natin ngayon, alcohol, face mask, face shield. So, meron kang tindahan yan. Okay? So, babaguhin mo yung perspective mo ngayon, pananaw mo, mula dun sa pagiging employee muna. Okay? So, di ba nung employee tayo, lagi tayong may naka-fix ang sweldo natin kahit anong mangyari. So, in terms of salary as a business owner, hindi siya po naka-fix. Right? So, kung dati sumusweldo ka, whatever happens to your business, like say for example, 50,000, susweldo ka ng 50,000 kahit anong mangyari. Pero ngayon, hindi na. Okay? Depende na yun sa kinikita ng yung negosyo. You just cannot get 50,000 from your business. Baka hindi niya pa kaya. Baka hindi pa siya kumikita. So, salary-wise, ganun po siya. Tsaka yung, alam mo yung minsan na mararamdaman mo, nagsweldo lahat ng ng empleyado mo, ikaw di nagsweldo. Sa mga nag-start, nag-home office po ako nitong, siguro nag-start ako April, May, June, yan, hanggang June, July, August. Matagal din ang home office namin. So, nag-build ako ng team, meron kaming team doon. And alam nyo, there are weeks na pag yung income namin, sige, sabi ko kay Kat, pasweldoin mo na sila lahat. Sabi ko, magkano bang natira? Mula doon sa mga sales namin, magkano ba ako yung natira? So, doon ito lang yung natira eh. So, yung kahit walang matitira sa'yo as a business owner, there will come at point na ganun ang mangyayari sa'yo sa negosyo. Okay? From that week, from that month, from that period. Okay? So, dapat baguhin mo yung pananaw mo. Hindi ako salary base. Okay? Base ako sa kita. Yung lahat ng empleyado mo, nakatingin sila sa salary nila. Hinihintay nila. Ikaw hindi. Hindi mo hinihintay yung salary na yon. Hinihintay mo ang kita ng yung negosyo. Well, of course, pag matagal naman ang business mo, sabi ko nga, may nakaraan akong vlog na you can ask for the salary that you want. Pag kumikita ng negosyo mo, sa'yo naman yan kasama siya sa expenses. But for the meantime, startup ka, so hindi ka dapat nakatingin sa salary. Alright? And next, yan. So, in terms of working hours naman, baguhin mo rin perspective mo. So, hindi ka by the hour as a business owner. Right? So, eto, alam niyo yung na-discover ko ngayon, di ba dati pag empleyado ka, 5 uwi ka na. Ang business owner pala, you should be the last to go home. That pagdating mo sa bahay, may meeting pa, di ba? Meron pang tatawag na kliyente. Like, ako kasi mga clients ko, mostly mga po yan May mga international clients. International talaga, mga OFW. Sa iba't ibang bahagi ng mundo. So, may mga time adjustment yan. So, yun ang nangyayari. So, sa gabi may mga meetings pa ako, tapos meron pa akong ibang yung mga follow-up sa gabi. So, yun yung babaguhin nating perspective. Ibahin mo ang pananaw mo sa bilang business owner. So ngayon, kaya ko to di-discuss, wala tayo ngayong karapatan na magreklamo. Ano ba yan? Pagod na ako, mga ganon. Wala. Expect mo na, ibahin ko yung pananaw ko. Okay? And number 2 po, as a business owner, baguhin mo rin ang pananaw mo sa mga ibang mo expenses. Tingnan mo yung ibang expenses mo as an investment or as an opportunity. Alright? So, yun yung tayo titingin. Hindi na tayo katulad na ibang tao na tinitingnan, gastos na naman yan expenses na naman yan sa negosyo. Di ba ganon sa mga iba't ibang sa iba't ibang company, yung mga sa iba't ibang department, let's say for example, accounting. So, meron na naman tayo expenses, mga ganon, di ba? Well, that's their job. Pero ikaw, as a business owner, you should not be thinking like them. Hindi ka dapat nila kaparehong tumingin. Dapat tumingin ka as an opportunity yon. For example, meron ka ng, ang tawag dito, empleyado, okay naman, working na. Bigla meron kang nakita, naispatan, na para siyang magiging superstar. Meron ka naispatan na tao na sobrang ganda ng personality, magaling siya sa ganyang skill. So, tingin mo makakatulong talaga siya sa marketing and all. So, yung empleyado na yan, gusto mo siyang kunin. Okay? So, tingin ng iba dyan, additional expenses. Pero ang tingin mo dyan, it's an additional opportunity.
yung bang alam mo na malaking magagawa nito. Malaking magagawa nito sa aking kumpanya. So, ganun yung pananaw mo. So, wag kang manghinayang doon sa magbabayad ka ng, Doc, meron na kasi, magbabayad na naman ako ng 20,000. 20,000 kung mag-i-increase ang sales mo, why not? Ako, ngayon, kung meron dumating na isang empleyado na meron akong makitang kakaiba sa kanya, sige, go. Let's go. Let's go. Let's go. Alright? So, hiring a superstar, additional employee is an opportunity. Okay? Alam mo, yung sinasabi ko, na baka yan ang game changer na hinahanap mo. Lalo doon sa mga matagal nang merong mga negosyo. Walang nangyayari, di ba? Magpalit ka kaya empleyado. Magdagdag ka ng isa. Baka yan ang game changer. Ang dami po naging game changer sa team ni Doc. Nabanggit ko na yung mga yan. Social media manager ko, Ma'am Jen Fernandez. Grabe, as a game changer, ang laki nang nagawa niya sa aking social media presence. Ma'am Ayo is a game changer. Nagawa niya akong Amazon's best-selling author. Ma'am Joyce was my image consultant. So, yung mga tao na yan, siguro may expenses tayo, di ba? Pero, I mean, naging sila, game changer sa aking branding. Okay? So, you spend money, yung tao na yan, hindi siya, expenses. Tingin mo siya as para siyang ginto, para siyang gold, nakaukay ka ng mina. Alright? And next, eto. Alright, so spending money for software. So if there's a need for you to improve your software, business system, just go for it. So hindi mo siya tingnan na expenses, tingnan mo siya, okay, this is an opportunity to automate your sales. So para ngayon, meron akong ina-automate ko po yung aking e-courses, digital products. So I'm spending money right now. Pero sa akin, these expenses, tingin ko, wow, this is an opportunity. I'll be 100% automating my digital products under Rockstar Skills University. Alright? So just go for that. Kung ma-automate naman yung sales mo, di ba, pagising nyo, may sales na kayo, automatic, di ba? So that's nice. And third is, for example, buying new equipments to leverage. Why not? Baka yung equipment mo hanggang ngayon manual pa din, di ba? So, hinayang ka na bumili to spend like 100,000 or 50,000. Eh kung makakapag-produce naman siya ng times 5, times 10, times 20, times 100 ng products mo, why not? Alright? So, what else po? Yan. So, for example, another is yung mga seminars. Tingin natin yan, expenses, di ba? Buying, courses para sa empleyado mo, para sa'yo. But these are not expenses. These are learnings. Opportunity yan to learn new trick, to learn new concept, to learn new skill, lalo sa mga empleyado mo. Huwag natin panginayangan. Padala natin sila sa paatinan natin na sila ng conferences. May bayad, Doc eh. Hayaan mo na kasi may matututunan yan. Okay? So as business owner, mga kapatid, babaguhin lang natin perspective natin. Huwag kang mag-focus dun sa expenses na naman. Hindi ganun dapat attitude mo. Sabi mo, wow, opportunity na naman. Diba? Ganun lang kapatid, go nang go. Alright? And last. Okay, so ito. Competition. Tingin natin sa mga kasama natin, sa paligid, sa social media, sa mga katabi nating businesses. This competition yan. Pero for you, ang tingin mo dapat yan is an opportunity for always try to, improve yourself. Improve yourself as a business owner kasi may kakompete ka, di ba? Or your management, your products, your strategies. It's time to review periodically. Kasi meron ka ng competitor. Pag wala kang competitor, kasi walang choice ang tao kundi sa'yo bibili, kundi sa'yo pupunta. Pero pag marami kang competitors, lagi mo iniisip, okay, maganda kaya to, okay kaya yung product ko, maganda yung packaging, kasi sila ganito yung packaging, di ba? Nakikita mo naman, di ba? Ay, sa kanila ganito, di ba? So, nagiging ka ngayon, naging aware ka sa mga products and services mo. Okay? So, competition is an opportunity for you to improve your craft, to improve your products, your services, your sales and marketing. Alright? Okay, so mga delivers, yan po ang dapat natin baguhin. Ang number one skill na dapat meron ka as business owner is
changing your perspective. Alright? Okay, so sa lahat ng gusto magpakot sa atin, Doc, hindi ko alam kung paano pagagawin. I will just start my business o matagal yung negosyo ko pero hindi siya nag-improve. So, I can be your coach, I can be your mentor. PM mo lang ako, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng maibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago tumula dating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.